Oh no! Hindi siya kakasya. Hi! Good morning! Welcome back to my channel. So, it's Monday morning. Maaga ako nagising ngayon, around 10 a.m. Usually, mga 2 o'clock ako nagigising. Tapos, pupunta ako sa gym. Tapos, sa gabi, pumapasok ako. But since na-realize ko na naka-leave pala ako today, so susulitin ko tong araw na to. Pupunta ako sa Wilcon, maghahanap ako ng mga pang DIYs, and then magji-gym ako. But before that, nag-text sa akin yung Lazada, nandiyan na raw yung delivery ko. So I hope yun yung in-order kong cloth para sa tufted headboard ko para magawa ko na siya finally. Pupunta muna ako sa Clubhouse, puntahan ko yung Lazada kasi hindi sila pwede mag-deliver sa unit, hanggang Clubhouse lang sila. So excited na ako, ano kaya yun? Yun, so samahan niyo ako today, okay? What a beautiful Monday morning. Sumaaraw siya pero breezy. Ang sarap. Okay, so nandito na tayo sa Clubhouse. Pupuntahan ko lang yung delivery ko sa Lazada. Stop lang tayo dito. Okay, so unfortunately, hindi yung cloth yung dumating today sa Lazada. Ang dumating yung mga in-order kong angpao for Christmas. Okay lang. Punta na tayo sa Wilcon. Wall accent CR. So itong maliit 180. Ito 300. Bagay ito sa bahay. Ito. Kaso lang. Kaya ko siyang gawin. Gagawin natin wall accent sa banyo. Yay! I'm excited! Tapos na tayo mamili. Bigla ko naisip kung kakasya ba yung kahoy sa kotse. Medyo mahaba yung kahoy, 8 feet. So hindi ko lang kung kakasya siya. At actually kulang pa yung nabili natin. Wala pang cardboard tsaka paint para dun sa wall accent. Baka spray paint na lang bilhin natin. Oh no! Hindi siya kakasya. Try natin na! Yay! Okay, so pupunta tayong Trinoma ngayon kasi wala akong nahanap na magandang spray paint sa Wilcon. So hanap tayo sa Trinoma ng spray paint and hanap ako ng cardboard kung saan ko pwede idikit yung binili natin pang wall accent sa CR. Iniisip ko kasi kung dididikit ko siya sa wall mismo, kasi baka pag hindi ko nagustuhan mahirapan ako magtanggal.
So yun, medyo traffic. It's traffic. Buti na lang nagkasya yung kahoy na binili natin. 8 feet siya, saktong sakto. Kundi mo problema ako magputol. Yehey! So, nakabili na tayo ng spray paint tsaka ng cardboard sa Trinoma. Pauwi na ako and then mag-prepare lang ako for the gym. Medyo madilim yung langit, mukhang uulan. Tignan natin. I'm so excited. Excited ako sa gagawin nating next DIY. Hi guys! So, tapos na tayo mag-gym. Sakit na katawan ko. Pero since excited ako sa mga binili natin kanina, gusto ko na siyang gawin ngayon. So again, binili ko to para sa wall talaga to. So, bumili ako ng 4. Gagawin natin sa kanya is square. 4 na tabi-tabi. Ilalagay ko siya sa bathroom. Ang naging inspiration ko dito actually is yung Soler. Kasi sa kwarto ng Soler, meron silang ganito isang panel na buo, pababa, and nagandahan ako. Kaya naghanap din ako ng ganito. Actually, matagal ko na itong nakikita sa Wilcon. Hindi ko lang siya binibili. And wala pa kasi akong time na gumawa. But since inspired ako gumawa ng mga DIYs ngayon, so kaya ako siya binili kanina. So gagawin natin is, ididikit ko siya dito sa cardboard. And itong cardboard, lalagyan natin ng frame. Bumili rin ako nitong kahoy na muntik na hindi magkasya sa kotse kanina. Pero naisip ko, parang gusto ko rin siyang idiretso na sa wall. Hindi ko na siya ilalagay dito kasi sa bathroom may moisture. Malaki ang possibility na mag-deteriorate tong karton in the future. Pero kung ito naka-fix dun sa wall mismo, feeling ko mas sturdy. So ito yung binili nating pang-bond nito sa wall. Ang kinakatakot ko lang is baka pag dinikit natin, bigla siya mag-slide. Kasi sa bigat niya. Pero actually mag-ang lang siya eh. Hindi ko lang alam kung magsistick siya, pero I want to take the risk. Tingnan natin kung ano mangyayari. Sana hindi siya bumagsak. And also, bumili ako ng spray paint. So, ang color nitong spray paint is almond. Gusto ko siya kasi yung color niya, ito yung color niya eh, kung ano yung cap. So, may pagka-beige na cream. So, neutral yung color niya. So, babagay siya sa gray wall ng bathroom ko. Okay, so let's start. Ang una natin gagawin is, of course, kailangan natin itong linisin para dumikit yung spray paint and pati yung likod para dumikit yung glue. Okay. So ang next natin gagawin, lilinisin syempre natin yung wall para dumikit yung glue sa wall. Okay, so ang next natin gagawin, malinis na yung wall. Susukatan na natin yung wall. So yung binili nating panel boards, ang size niya is 50 centimeters by 50 centimeters. So that's 100. So 100 by 100 ang kakalabasan niya dito. Okay? So kailangan natin mahanap yung gitna niya para syempre gumita yung design. Okay, so sukat na siya. Ready na tayo idikit yung panels. So may naisip akong gawin. So kanina worried ako na baka pag nilagay ko to dito at dinikit ko sa wall, baka mag-slide siya or bumagsak siya, hindi niya makayanan or hindi siya kumapit. But naisip ko lagyan ng double-sided tape yung dalawang sides ng panel para at least meron siyang support kapag dinikit natin. So ang gagawin natin is
ito lang yung lalagyan natin ng glue. Itong gitna. Okay, tapos na tayo sa isang panel. Sana hindi siya bumagsak. Yehey! So medyo nakakatakot siyang idikit kasi pag nagkamali ako ng dikit, baka hindi ko na siya matanggal or kung matanggal ko man siya, baka masira. So uli na natin sa taas na part. Sana hindi bumagsak. Actually, parang maganda na rin siya kahit plain lang na white. Pero gusto ko pa rin i-try yung almond na color. So, lagyan natin ng Manila paper yung side para hindi malagyan ng spray paint. Okay, but first, tanggalin din natin itong mga decors. Okay, so ito yung gagamitin natin spray paint. Again, ang color niya is almond. Parang may pagka-beige na cream. Sana maganda yung kalabasan niya. So, let's start! Sa ilong, kailangan ko mag-mask. So, ang ganda ng color niya. Gusto ko yung color niya. So, again, this is almond color. Siguro sa mga next DIYs ko, gagamitin ko ulit itong color na to. So, papatuyuin lang natin siya. After an hour, tatanggalin na natin yung Manila paper. Happy sa kinalabasan ng wall ko. So, hindi na siya bare. Ang ganda ng color, ang ganda ng design. Yung frame, baka hindi ko na siya ikabit kasi maganda na siya as is. And aside from that, pagod na rin ako. Pawis na pawis ako. Ang sakit sa ilong nung spray paint. But again, this is very fulfilling for me kasi tagal ko na itong gustong gawin. Alright? So, here's our... what do you call this? So, here's our bathroom. So, here's our bathroom wall accent. So again, if you haven't subscribed yet to my channel, please subscribe, like, and share my videos. I hope nagustuhan niyo yung ginawa natin today. So again, for more makeovers, DIYs, home improvement ideas, please subscribe. Click here.